Hi guys! Welcome back to Bitoy's Channel TV. So sa ating episode ngayon, we will discuss kung paano i-block ang mga adult site, porn site at mga malicious website sa ating PC, laptop at mga mobile devices. So sa panahon ngayon, almost everything ay online na at maaaring hindi na natin na monitor ang ating mga anak, lalo na kung tayo ay mga working parents. Ang parang ito ay share ko sa inyo at kung paano ito gawin. So let's proceed to the tutorial. So guys, bago tayo mag-start at bago ka lang dito sa aking channel at gusto mo ng mga helpful tutorials, i-click mo lang yung subscribe button na yan, leave a comment and like and share this video and hit the notification bell para updated ka sa mga latest upload ko. So on DNS-based filtering ay isang paraan para ma-block natin yung mga adult at saka mga malicious website sa ating mga devices. So gagawin natin ang mga changes na ito sa ating Wi-Fi router. And ang mga entry na ilalagay natin dito ay magbe-base tayo dito sa cleanbrowsing.org filters. So kung i-scroll down nyo yan dito, may makikita kayo dito mga DNS filters at saka list of IP addresses. Meron dito na family filter. Andyan yung description, andyan yung mga IP addresses na yung mga DNS IP addresses. And then meron ding mga adult filter. So dito sa tutorial na ito, gagamitin natin itong adult filter na ito at itong entry ng IPv4 at saka IPv6. So dito sa bantang kanan, makikita natin yung mga restriction na gagawin niya kapag nilagay natin itong mga entry na to, itong IPv4 at IPv6. So ang unang step na gagawin natin, of course, kailangan nating mag-login sa ating router. So on my case, meron akong PLDT Home Fiber router. So meron akong tutorial kung paano ka makakapasok sa administrator mode dito sa PLDT Home Fiber. So ilalagay ko yung link sa description at ilalagay ko din dito sa taas para masundan mo. So nandito na ako sa aking PLDT Home Fiber administrator mode. So itatype ko lang yung username, admin PLDT, and yung password ko. So yan, nandito na ako sa loob ng settings. Punta kayo dito sa network and then go to LAN settings. Scroll down nyo lang dito sa DHCP service and then hanapin nyo yung DHCP primary DNS and DHCP secondary DNS. So dito sa aking home fiber, PLDT home fiber, ang default DHCP primary DNS niya ay 192.168.1.1 and then secondary ay 8.8.4.4. So papalitan ko yan itong IP na to. Itong 185.228.168.10 and then doon sa secondary 185.228.169.11. So itong aking router na to, nagsusupport din siya ng IPv6 IP addressing. So meron din siyang DNS for IPv6 IP addressing. So dito sa IPv6 config DNS source, isi-select natin ay static. And then itatype nyo lang tong mga itong mga entry na to. So ilalagay ko dito sa description for your reference. Yan. So once nagawa nyo na yung changes, click nyo lang tong apply. And then click OK. And then go to management, device management. And then i-reboot nyo lang yung
Wi-Fi router ninyo. So guys, yan. So after natin mabago na yung DNS sa ating router, or mabago na natin yung settings ng DNS sa ating home Wi-Fi router, so we will try now na mag-browse ng mga adult site. So yan, ganyan na yung lalabas. So this site can't be reached. And also, kahit mag-google tayo ng mga adult site or mga porn site, ganyan na yung lalabas sa kanya. So parang mapipilter na siya, or mapipilter na talaga siya na hindi mag-open dun sa mga browsers. So guys, ganyan yung procedure na gagawin natin para makapag-block tayo ng mga adult website or mga porn site sa ating mga devices. So I hope nakatulong ito sa inyo, and if you like this video or this type of content, please don't forget to like, comment, and subscribe sa aking channel kapag may oras ka, and salamat sa panonood, and until next video.